Nature Republic for bringing EXO in the Philippines! Oh yeah! Come on! Hi guys! So it's 10:04. Dito na po tayo sa loob ng Ayala Malls. At bakit na naman ako andito? For sure, just one reason. Fun girling. Kasi today is January 24th para sa Nature Republic Grand Opening here at Ayala Mall, Manila. Lalakad na po kami pa third floor kasi Koreatown is sa third floor. Yun yung alam ko. Lampas na nga pala ko sa 200 pero kumila pa rin ako, of course. The name of love. Nature Republic at napakadami pong tao. Nakikita niyo po ba yun? Ang daming tao pero kahit umabot ako ng 12 to 3 p.m. Kaya to. Kaya to. 두려움 따윈 버려 우린 그래도 돼 모든 열쇠는 너에게 있는데 잠들지 않다고 꿈꾸던 널 잊지 않기를 바래 오늘 우리 함께 신나게 한번 불태워볼까 꼭 하나 된 feeling So turn me up We got that power So pangalawang CR ko na ako dahil sa haba ng pila at naka-large na coffee ako kanina. Nakadalawang labas na din po ang manager at inaayos ang pila. Actually, dito sa Ayala Malls, konti lang naman talagang tao. Pero pagdating mo din sa Nature Republic, nagparami ng tao. Siguro mga 1/2 ng tao ngayon po sa Ayala Malls ay nasa Nature Republic. So, I decided to go down from the 3rd floor para bumili ng lunch and may kasama naman ako na EXOL din, which is Kyung Sabayas, like my best friend. Hi, Christy. At siya muna yung pipila doon habang ako bibili ng lunch kasi iced coffee lang kanina yung ininom ko. At skolok naman, haganda. Konti lang talaga po tao yung sa Ayala Malls at ito pong mga paglunan. 1 hour later, 2 hours later, 3 hours later. So, I'm inside na sa store! Pero hindi ko naman bibilin. Ayan na, nandidinig nyo na si Chen. Don't mess up my tempo. Don't mess up my tempo. Don't mess up my tempo. Don't wanna make me leave. So, I got 4 sunblock. At itong pila sa cashier. Hi guys! So I decided na iwan na lang yung cash and yung products na bibilhin ko dun sa kapwa ko EXOL. So sila na yung magbabayad kasi kailangan ko i-claim yung company phone ko sa company ko. Kasi nakuha na yung ibang mga kasama ko pero ako na lang yung hindi. At kailangan ko din punta sa dati kong work. I'm so busy pero of course, para sa EXO, I will make time. Because that is what love is. Thank you po. Thank you po. So here, babalik na naman po ako. Galing po ako sa trabaho ko at bumalik na naman po ako sa Ayala Malls. Thank you. So I'm going upstairs on 3rd floor, K-Town. Sana andun pa yung mga iniwan ko na EXOL. Oh my God! A few inches later. Nasa counter na daw sila.
So, kailangan ko lang bilisan para makapunta na sa Nature Republic. Oh my God! Oh my God! Pwede nakarating ako. Thank you. Single transaction na. Ito walay. 1,700. Yes, sakto ko nasa counter sila. Thank you. Keep the, ano yun, copy. May nakita na ako. 1,700. Ano kung, take nyo? Chop. Pwedeng isang ganito or isang ganito. So, or this tatlo is nito. worth isang dozens 1.5. This one is 1,000. This is the 500. Okay, Suho. Si Suho. Suho. May Suho din na ano. Oo, then Suho. Suho din. Oh, Yeah, nice. Suho, yeah. Pero hindi siya kasama sa fan meet. Hindi siya kasama sa fan sa fan meet. May pupunta siya. Kainis. Papasok na kasi siya sa military, baby. Nag-usap na kami. Ah, nag-usap na kayo. Oh my God. Hindi, pero ito. Hindi ko na alam, ah. Okay ko contact sa kanya. Kapag may mga greetings. Yung ginawa ng greetings. Oo. Parang, sana papanalunin niyo ako ngayon kasi last time nanalo ko ng official photo book. So, sana ngayon is ticket lang. Ah, sige. Total, sinabi mo yan. Play it, girl. Yes, play me, guys. I love you. Kasalan niyo po na ilang araw ko na po at ilang gabi ko na pinag-play. Sa mga prayer request ko, andito din po. Ate, pakalog yun na maigi, Marami pa rin pong nakapila kahit kami is tapos na nakuha na namin. Woo! Ito na po yung pinaka-haggard kong araw. Andito po ako sa Macau Imperial sa Koreatown pa rin sa 3rd floor at because milk tea is my comfort food, deserve ko for 7 hours na inalay ko sa EXO. Pero deserve nila yung time, effort at money ko sa ulit-ulitin ko ba deserve ng EXO ko. Ito na po, sagad na po ito yung haggardness na po. As in, sobra. Ito na yun. Wala nang ilalala pa. Malay natin sa fan meeting yun na. Yun na yung pinakamalala. So, I'm claiming it na makukuha ko yung ticket or kundi man yung standee. 2 days later. Napakalinis po ng Nature Republic at ayan, nakikita nyo po na andyan ang mga stand. So, hi guys! It's Sunday, January 26 at andito nga po ako sa Ayala Malls sa Nature Republic pa din. Hindi man ako nanalo pero at least makapagpa-picture ako sa 6 na nagagwapuhang lalaki. Yung dating ko kasi i-claim na nila si Su. Ayan. Tinatanong ko kung taga saan sila para mabisita ko si Su. It's like it's twists and turns, but it's the sweetest. Papay Su, alam ko love na love mo. Oo. Say 1,000 words, Grabe po. Mahal na mahal kita ni Su. Alis na po siya. every night and every day. No matter what may come our way, we're in this thing together. The darkness to light, we both come alive tonight. I'm
talking about forever. Never gonna let you go. Give you my heart and soul. I'll be right here with you for life. Oh, baby, all I wanna do is spend my every second with you. Ikaw na pala may-ari ng damdamin ng minamahal ko. 넌 지금 무슨 생각해? 나는 너를 생각해. 내 세상은 온통 너로 가득해. 기억나 이맘때 설레던 너와 나 baby. 유난히도 반짝이던 하얀 계절이 저 닫힌 창을 넘어 불어와. 하루 종일 널 그리며 똑같은 자리 기다리는 내 맘을 알까. 눈이 올 것 같은데 밖을 봐 어느새 너무 늦으면 안 돼. 약속해 우리가 만나는 길이 엇갈리지 않게. Now all I do is wait. 주위 많이 타는 너 감긴 익숙하단 너. 이 겨울이 내겐 다정했으면 좋겠어. 있잖아 그게 내 소원 중 하나야 baby. Pakatahimik po ng Nature Republic this Sunday, January 20, unlike nung Friday, January 24.